katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Miyembro po kami sa kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Alas 9:37 nin pagkaaga ang oras na ini. Atod po kan sa tuya mga sponsor asin iba pang mga advertisers. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Time check! Hatod sa Indo ni Municipal Councilor Olpiano Duran Jr., Nabwa, Camarines Sur. Time check! Hatod sa Indo ni Municipal Councilor Pongpong Ramos, Batu, Camarines Sur. Time check! Hatod sa Indo kan Casoreco 3 sa paagi ni Engineer Wilfredo Boxit, General Manager. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Ball, bangong gumagabloom. Charm Fat Ball, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Ball, bangong gumagabloom. Charm Fat Ball, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing.
dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag ka ninyong amin. Welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyan in Webis na palan padi, pizza tayo tana, kan bulan na Marso taon 2023. Sa lado technical, ang sa koyang idol, Cap Charlie, Engineer Charlie, binaobran sa kong partner digdi. Sa information, si Rodel Cesar sa opisina, ang magayong na si Ma'am Kayla Ligasyon, ang sa Muyang Apa. Sa transmitter site, si Engineer Felix Lagrimal. Yaon man si Jimmy Guanzon, ang sa tuyang maskuladong PSG. Dahil kitang gayo ma-ribanan ng hanggang 11 tamay emergency meeting po kay kami, ang RPN DCKI personnel and staff, ano. Kaya po, aratsan music na kita. Ni paring Cap Charlie. Kaya itong mga pag-iribat technical and production, may meeting po kita. Yaon na po si Ma'am Kayla sa bago pa naghahalat. Sa bagay 10 o'clock pa man kita ma-start. Kaya tamang-tama lang po yan. Grabe ang lanit kang saldang sa panahon pong ini. Kaya likay-likay po kita sa pagparabalad. Pasiguro pirmi. Magtagadaraning pampunas-punas lamang na basang labakara. Magtaga-karigos kita ning 2 beses sa sarong aldaw ta nga mantinidong mapreskuan hawak ta. Takong dahil delikado sa alta presyon, delikado sa mga skin disease, saka sa mga sore eyes, tago mata, yan, mga bungang araw. Diyan pa lang sa Baaw, igwang 4 anyos na lamos, ano? Nahulog na kayo sa fish pond. Kasood mang alas 11:30.
Tagala Medalya Baaw, Camarines Sur. Kaya ang mga akita po, bantenta daw. Lalo na sa mga madarayong ngunyan sa swimming pool, mga beach resort. Kung ibang pamilya, lalo na may mga saradit pa kamong aki, dahil pwedeng pagpara palakaw-lakawon indong sulo sa pangpangkandagat kung hamilon niyang kang alon. Ngunyan pating mainit, uso ang night swimming sa mga beach resort. O, madali na po baga maglaog ang bulan na Abril, kaya ang NTCB ko liwat na nag-apilar sa publiko na iparehistro na po ang mga SIM cards nindo bago pa magalaog ang ultimong aldaw kan registration period sa maabot na bulan na Abril. Oh. Pag di kayo naka-rehistro po, baka mablock ang sa indong SIM card. Ini po ginibok ang gobyerno nasyonal para po mabawasan ang mga scam, online scam. Tayarak man kan mga nabibiktima. Sigun po sa sinabit na siya, anday po makapagparisto kan sa mga SIM cards. Magiging deactivated po or madi-deactivate ang sa indong mga SIM card. Dahil na indong mga gamit pang text, maging pang call. Oh. Pero padagos po ang sa indang ginigibong asistensya sa mga nasasakitan pag-abot kan pag-process kayan kung paano ang pagparehistro. Kaya may mga ilinatag sindang assisted SIM registration. Maray kon operational pa man. Ang NTCB ko igwa na pong lista na nasa 10,438 na bilang na kan mga Bicolanong nakarehistro. Kakadikit ano. Dapat terdagdagan pa. Kakadikit. Minsan ang mga SIM card nagagamit sa mga katarantaduhan, ang iba ginagamit sa mga scam. Kaya tama lang yan na kung naka-register po ang mga SIM card kan mga Pilipino, dahil ka na makaturotex ng mga sabastos, pang luloko sa kapwa o pananakot, di ba? Pwede pong kasuhan. Kaya magpa-restore na kamo kung dahil baka ma-deactivate po ang sa mga SIM card, sayang man. Dahil na kamo makapag-text, dahil pa kamo makapag-call. Lalo na kung may mga emergency po kamong mga kaipuan na gibuho. Dali unsa ng oras padi. Maala nita
nasa 10 minuto na siya nang natatala. Antes na mag-abot po ang alas 10 nin pagkaaga. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday and may you have many more birthdays to come. Si Ma'am Sonia Pontanares also watching. Thank you so much, ma'am. Ano daw kita may mga kababayan kita minsan nasakitan po, nagmamati ng kulog hawak, minsan nagkaparakurulog ang likod. Kaya may mga taong minsan nakukuba na, nagkakahilang kan inapod na osteoporosis. Lalo na sa mga nag-iedad na likay-likay po kitang magbaralintong. Dapat sa mga maalas na mga tiles nito, ribayan na kan medyo maruragkot. May mga tips kita kayan, yaong po digdi. Marikas na makarecover sa pagkukulog kan likod dahil po sa tamang pagtuka. Duman sa mga nagpaparamati po nin makulog ang likod. Minsan may rayo mamangkaya sa mga tulang ta sa mga likod. Minsan pakurbada na ang mga yan mga tulang ta dyan sa likod. Ang pagtukaw po na dapat na medyo mga 15 minutes lang ang lawig. Tapos, tertindog ka naman unat-unat. Lakaw-lakaw. Yan. Unat-unat, lakaw-lakaw. Pag nagtukaw ka man sa tukawan, dapat medyo may suporta ang likod mo. Igwa kang tukawan na open, mayong andigan. Laganan mong ulunan. Para medyo malumhok ang mati mo sa imong mga tulang sa likod. Pagaruhan di. Ang mga tuhod taman, mga balakang ta, dapat tamang anggulo. Ang posisyon. Ang posisyon kang hita. Nakadiritso. Asin ang mga biti. Minsan dapat lapat sa salog. Okay man magtaga di 4. Paminsan-minsan. Kung mababa ka naman, kaipuan mo ang footrest o stall kung kinakaipuan, kung nasasakitan ka. Magtukaw ng diretso, itindog ng diretso, ang kurbadang parte kan likod. Ako nga ni, medyo kuba-kuba naman pa di. Nagugurang na talaga. Kung nag-opisina ka mo, i-adjust ang sa indong mga tukawan. Haranis sa indong pigigibo. Tapos relax ang siko, braso. Sa lamisa o sa tukawan. Relax lang nakadikit ang sa indong mga abaga. Yan. Igwaman tukawan po na may mga gulong baga. Di pagpara paikot-ikoto. An sa indong pong mga pian. Mientras na nakatuka. Sa pagtindog ta naman po, dapat unat anduwang mga biti, sita. Mahal sa ka maning magabat, dapat garuluhod. Dahil ka magalsa ng magabat na naka-street ang duwang bitis tamara, lagi tukpuan sa indong. Mga tulang kayo sa likod, dahil nakamukain makairo-iro. Kaya masakit po, dapat magtaga-likay-likay, lalo na sa mga nag-iedad na ng kababayan.
5 minutes before 10 o'clock in the morning. Makairak man doon sinapo kan sa rong kuliyalan or estudyante sa De La Salle. Inaabunan, naginadan pa sa dormitoryo niya. Grabe talaga ngunyan ang nangyayari. 24 anyos, graduating po ini. Ang linaog kanday pa nabibistong sospek. Sabi gaar kilang kaning kwarto sa laukan sa rong dormitoryo. Duman po sa parte kan Dasmariñas, Cavite. Binisto po ang biktima na si Queen Daginsin, graduating computer science student kan De La Salle University sa Dasma. Tobong Laguna. Naabutan po na mayo ng buhay as in tad-tad saksak an sa iya pong hawak. Pero po da, nakadobol lakan kwarto kayo niya. Binukasana lang po kan sa indang landlady. Dumana na bulaga na inipalan biktima, nagkakarigos na sa sadiring dugo. Siguro sa bintana, naglaog ang suspect. Bago kita maghanap buhay mga tugang sa ropang information na ipiglansar ni President Marcos Jr. ang 10 billion programs para masimbagan, maresolveran ang problema sa malnutrisyon. Kasunod naman kan report na tinutubudan 1 million na mga kakian ang bansot sa Pilipinas. Sa iraron po kan Philippine Multi-Sectoral Nutrition Project, napupunduhan po kan World Bank. Ipapautob ini sa 275 municipality, 13 region as in 29 provinces, particular sa mga local government unit na may halangkaw na bilang kan mga aking bansot. Lalo na itong mga 0 to 5 years old. Siring man po, ang mga nanay na buntis, mga nagpapasosong mga ina o nagpapadiding mga ina sa mga umboy. Pinili po ang mga LGU na ini po base sa nagkaperang criteria, arog ka na lang kao. Nabilang nin mga aking bansot nasa 17.5%. As in may masalangkaw na grado o antas kan kapag tiusan. Inagad man po kang presidente ang tabang kang kongreso na mag-ibonin batas o ley as in policy para masolusyonan ang malnutrisyon. Hindi na si hermano na kita, maestat na. Sabi ni Rizal Paris, kagwapo mo nga Sir Manding. May kalalagong ka nga sa sentro. Pinapakumusta ka ngayon. Pero niya ako kalalago ni Persilapid. Ay, arayo man ngayon marin si Persilapid. Mas mistiso man gara niya Sir Manding. Sige niya akong umuta, ano? Mikayat. Oh, sabi ni Pading siya.
Base po sa Illinois na Expanded National Nutrition Survey, halangkaw ang insidente kan stunting o pagkabansot kan mga aki sa ibang isyong pang salud, uli sa inapod na malnutrisyon. Ang mga aki kaya kung nagiging malnutrisyon, kulang sa vitamina na pinagkakakan, kulang sa madaling sabi, tios ang kadaklan po. Dahil kaya masustiniran itong mga masustansyang mga pagkakan para sa senda. Kaya nagiging bansot. Bako ang ligtas man sa malnutrition ang mga mayayaman o nagdudulot ng negatibong epekto sa endang kakayahan, academic performance, productivity, and opportunity na magkaigwanin hanap buhay. Ang Pilipinas man po ang may 69 from 127 nations or nasyon na nasa global hunger index. Bueno mga tugang, mahanap boy kami ni Paring Cha and ma-music pagkatapos kan gabos na hanap boy ta, may emergency meeting lang po kaya ang gabos na personal and staff kan RP and DCKI. Yan na aldaw. Oras 10:03 in the morning. Radyo Ronda, RPN, DZKI sa pagkikipagtabangan kan sa tuyang sponsors nagpapasalamat sa pagkomemora kan pagsakit, pagkagadan asin pagkabuhay liwat kan sa tuyang paratubos na si Jesucristo. Mr. and Mrs. Richard Tagom and Family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Irigas City. Miss Imelda C. Popanes, number 615, Zone 3, Santa Cruz Sur, Irigas City. Mr. and Mrs. Erwin and Sally Cabaltera, Zone 4, Perpetual Health, Irigas City. Lucky Best Enterprises, owned and managed by Mr. Mike K. and Dr. Jenny O.K. Highway 1, Irigas City. Mrs. Hilda T. Salcedo, owner, Salcedo Eatery, located at Guevara Street, San Roque, Irigas City. Mrs. Betsy Odavar, Hong Kong or Nabwa Camarines Sur. Mr. Ariel P. Blanco, San Francisco, Irigas City. Mr. and Mrs. Manuel Bobier Sergio, Zone 6, Santo Domingo, Irigas City. Rinconada, Central Cacpi, owned and managed by Mr. Johnny Cuadro of Nabwa Camarines Sur. Mr. Fabio Balang Jr., President, Federation of Market Vendors Association, Irigas City. Honorable Vic Ramos, Vice Mayor, Bato Camarines Sur. Municipal Councilor Manol Oxiano Luzon, San Esteban, Nabwa Camarines Sur. Anonymous Donor, care of Joey Lim. Mr. and Mrs. Armando Nunez, Matt Charon, Bolwang Baaw, Camarines Sur. Luina Adelfa Toriano Cabanos, San Juan, Irigas City. Sa Saindo Pogabos, Jos Mabalos. Juan 3:16. Hulitan namuot na gayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisayma na magtubod sa iya. Dai magadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa mo yung pong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Multi-brand distributor, care of Simeon L. Bonacqua, Guevara Street, San Roque, Irigas City. Sir Noel Ongik Cuba Oliva and Family, San Francisco, Irigas City. Expo ng Barangay Reynaldo Timunay and Family, San Nicolas, Irigas City. 3E and EM Electrical Supply, care of Engineer Rico Lozano and Family, San Juan, Irigas City. Miss Ninita Lucena and Kids from United Kingdom. Natalie Layosa, London, United Kingdom.
Bernard Puquinto, Zone 1, Santa Cruz Sur, Iriga City. Merly Gulita Yanto, San Juan, Iriga City. Mr. and Mrs. Stephen O. Blanco Jr. and Jolie J. Blanco and family, San Nicolas, Iriga City. Retired Air Force Major O.D. Jose Ibias de Villa, Zone 2, San Jose, Iriga City. Engineer and Mrs. Eddie and Rose Adoviso and family, San Nicolas, Iriga City. Marivic Clavillas and family, Zone 5, San Isidro, Iriga City. Ex-Vice Mayor Norman Badjola and family, Baaw, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Antonio and Eleanor Bon and family, San Juan, Iriga City. Mr. and Mrs. Alex and Susan Ramos Sr. and family, Santiago, Iriga City. Mr. and Mrs. Erwin and Jester Bona and family, San Agustin, Iriga City. John Ron Enterprises and Rodi P. Losenya, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. Frank and Comla Piñones, Santa Cruz Sur, Iriga City. De Villa Store and De Villa Brothers, Santa Cruz Sur, Iriga City. Edmundo Jr. and Hermenegilda Minerva Ampungan and family, Santa Cruz Sur, Iriga City. Mary Giselle B. Mesa, Regional Information Officer, DSWD 5, Rawis, Legazpi City. Punong Barangay Ariel B. Lucena, San Nicolas, Iriga City. Barangay Kagawad Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Nelson and Susan Napagal and family, San Nicolas, Iriga City. Engineer Eli Sinacario and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Bimboy Oliva and family, San Francisco, Iriga City. Mr. Joe Cabañez and family, La Anunciacion, Iriga City. Mrs. Mary Faith Atuel de Villa, Barangay Labangal, General Santos City. Sa Indo po Ugabos, Diyos Mabalos, asima pasatuya mandugod, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangnan. Juan 3:16 Hulitan namuot na gayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisayma na magtubod sa iya. Dai magadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa muya mapong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Engineer and Mrs. Basil and Rovi Gumalya Orbon and family. Mrs. Petronila Nabaona Adoviso and family, San Nicolas, Iriga City. Mrs. Mirna Hobe and family, San Nicolas, Iriga City. Ma'am Dorotea Ibareta Amance, Chief Political Affairs, House of Representatives, Quezon City. Lilita Marmol Gregorio and family, Calcedonia Street, San Isidro, Iriga City. Honorable Anton Paro Balibar and family, Bula, Camarines Sur. Dudoy Escarilla and family, San Francisco, Iriga City. Buhi Municipal Police Station, Buhi, Camarines Sur. Mr. Carlito Oliva and family, San Juan, Iriga City. Ex-punong barangay, Brando Pletado and family, San Miguel, Iriga City. Santa Cruz Sur Barangay Council, care of Punong Barangay Abelina Cirillo, Iriga City. Richie De Villa, Zone 4, San Francisco, Iriga City. Luz F. Nolasco and GBN Gasoline Station, Balatan, Camarines Sur. Fish Vendor and Buracan Sariles, care of Jean and William Vera and family, San Francisco, Iriga City. Oralio's Funeral Homes, owned and managed by Mr. and Mrs. Joe Oralio and family. Highway 1, San Isidro, Iriga City. Maestro Cocinero Catering Services, number 158, Zone 2, La Purisima, Iriga City. Care of Chef Jim Christian Layosa with cellphone number 0949-441-9241. Nakings Fall Water Refilling Station, owned and managed by Ani and Poli Bagaporo in front of San Isidro Elementary School, Iriga City. Lux Trading, owned and managed by Engineer Melchor Nacario Jr., Highway 1, San Isidro, Iriga City. Honorable Melnan Robles Morallo, City Councilor, Iriga City. Attorney Fernando Ducot Simbulan, Municipal Mayor, Nabua, Camarines Sur. Honorable William Serrano Salvadora, Punong Barangay, Santo Domingo, Iriga City. Mr. Bongbongalos,
Municipal Treasurer's Office, Nabua, Camarines Sur. Vice Mayor Jerry J.B.B. Breseño, LGU Baaw, Camarines Sur. Mr. Freddy Salvadora and Family, Santa Elena, Iriga City. Mr. and Mrs. Ulysses and Flora Salvadora and Family, San Agustin, Iriga City. FNS Beauty Salon, Siren and Frederick de los Santos, San Nicolas, Iriga City. Sa indo po Gabos, Diyos mabalos, asin mapasatuya man lugod, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangan. Bicol Connection Report. Sa oras na ini mga tugang, nasa linya si Ate Bane. Tataro, good morning. Please come in. Salamat sa DSM. Good morning sa imo. Good morning sa mga paraan tabay kan programa. Ay pinasadahan ko, pinagpasyaran ko ang St. Anthony of Padua Parish, digday po sa mga syudad kan Iriga. And baswerte kitataya on si Reverend Father Mario Arnolfo Gaite, and Parish Priest, digday po sa may parokya niya to sa syudad kan Iriga. Actual mo si Tabi is a Joey. Digday sa naatubangan ko kadako kan mga papeles, mga papel na talagang kaikuhan na sabi nga ni kaya maasikaso ni Father. Pero yaon kita, napaka-accommodating ni Father Gaite. Saya sa mga yan, dahil nato pagparahaluyon, makihumapot kita kung ano ang sa indang mga preparasyon ngayon po na Semana Santa. So, isang Joey, yaon po makakaulay niya to. Si Reverend Father Mario Arnolfo Gaite, Parish Priest, kan parokya ni San Anthony, Archdiocese kan San Anthony de Padua po. Father, good morning. Nagpunta naman yan sa Radyo Ronda DCKI Iriga. Naka-angkoran sa mga station manager, si Joey Ling. Good morning po. Good morning po. Good morning, Father. Kumusta po? Ano po ang mga nakalinyadang schedule sa paaboton sa komemorasyon kan Kwaresma ngonya na 2023 kan sa endo pong simbahan? Ang Kwaresma po, basically, para pareho ng Hebreo, para pareho naman na general activities landing po sa Palm Sunday celebration, and then Easter Triduum, Holy Thursday, Good Friday, and Black Saturday, and Easter Sunday. So, what happened many years ago will continue to be the same po. The same ang gagawin po yan. So, ano po, may mga procession pa kitang gigibuhon po? Nung halita dahil ba ulang pandemic, allowed na po ang gobyerno, allowed na po ang procession. Iyo po. So, ano po ang advice ta sa mga parokyano kan sa endong simbahan? Ngunya na, igwa pa kitang pigato bang na COVID-19 pandemic? Ang advice should come from the government na unang guidelines nila na pinigyan yung guidelines pang magkamit ng mga different sa tulan. Siguro nagdang advice ang tawakali sa mo. Opo. Sa indo po. Ang part ng anong dapat gibuo, magpangadji, mag-pususod, mag-attend sa mga activities na, for example, mag-kumpisal, magsimba, mag-posisyon, o susugatin ginigibo. Pero pinag-advice sa health, naka-concentrate ka na gobyerno po. Iya po. May mga nagsisimba po kaya, iba nakasulot face mask, ang iba, dahil na po. And that's the freedom to use. Kasi mas kumalang pa doon, kung gusto lang ilipat sa doon, okay naman po magaling ng test. Opo. Sa mga schedule ng kumpisal, Father, anong aldaw po ang schedule nito sa mga pagpakumpisal? Actually, every day po may pakumpisal. Morning, isa kami after the masses in the morning dyan. And then sa Monday and Tuesday, yan po ang weekdays. Actually, iwan ko ito yan. Yung programa na pinaka-distribute ang parokya, may mga kopya na kung may kopya ka mo. Tapos may mga nakapost po sa Carpulin, all over the city, ang aming mga kayatura, mga tawaan sa Deltana. Then, ng Holy Week. Alit po, kung masaling bulang magayon, ito lang po kopya po kami po ang Holy Week activities. Bago na sa kunin mo, kaming mga kayatura. Opo. Father, ano po ang both sabihong kan fasting and abstinence sa mga day panaka-aram? Ayun mo, ibang na ginigibo. Ito na ba naintindihan? Fasting and abstinence. Oo. Fasting. Na fasting, pinokontrol sa pagkaon. Na abstinence, mag-abstain sa pagkaon na masarap araw gamit.
Ang nakatuyan kan, fasting is to, ito po ang penance like abstinence. Ang penance is to mortify the body, tangaling magpasigal spirit. Ito ba yun? Ang spirit na makusog, kung kaya mong kontrolon sa pangangay sa gawa. That Ayun. means spiritual. Ang the very basic significance sa fasting and abstinence and other forms of penance. Iya po. Sa ngunyan po, dahil pa man pinagbabawal kang Katoliko, Romano, or simbahan kang Katoliko, itong mga nagpipinitin siya baga na nagpaparapakol sa likod. Tapos nagpapapako sa krus. Ano po ang masasabi nindo pa yan? Ang aram mo ko yan, ang dikit na, di man tig-approve talaga totally because sometimes it's a form of, sometimes sinasabi ni pagkulog naman sa diri medyo yung distinction na ako so kuwakan so self-inflicted wounds sa gaso kung ang parents medyo doon very fine ang line of distinction ka that church does not recommend na talagang physical hurting of yourself na very na talagang nag-result na sa kuwa unwarranted wounds to the body. Iyo po, manangga. Delikado man ta kung ma-infection pa, magadan pa itong taong nagpapako. Ano po? Okay. Answer is very practical man ang nakasilong natin dahil hindi man ka dapat maging unhealthy or maging kang maraot mo na sa buhay mo dahil ka nag-penance. Maraot in a sense na maging nagpiligo sa buhay mo. Ayun po. So, Father, baka may follow-up question dyan. Si Ate Bane, ipasa ko po ang line sa iya. Okay po. Salamat sa DSM Joey. Maihapot ko lang kay Father Gaite. Kung nagkakagawa ko kami ng series of visit sa iglesia po. Series? Opo. Mga visit sa iglesia sa mga ibang lugar po. Tapos ako sa visit sa iglesia ko pag ako so last Thursday sa Sorsogon kami mo sa visit iglesia. Series, I don't know, daman. Series na sunod-sunod. Ang dakan na ito. So, nainga daw masyadong po para apalahon si Father Gaite sa kadako ka mga inaasika sa DSM Joey. Ang sa iyong alam ng mga pangakudan, mga mensahe sa mga karaang babay, Father, go ahead. Okay, so ang Lenten season nagpoon to February 22 as Wednesday, 40 days of recalling the passion, death, and resurrection of Christ. So, kung pakinabangan ka po yan, mas marami po. Pero kung di ka pakinabangan, sayang. The point of the Lenten observance is the resurrection, bagong buhay. Kung di kita na bagong sa buhay ka, buka na, hindi ka na yan ang passion. Dapat marinig yung sa buhay mo. Ano ang passion na mag-celebrate ka na resurrection. Halimbawa, kung gusto ko magbago, mga paraburak ka nga ka, mga parababae ka, kung gusto mo mabago mo na simanatan ka na Lenten season, o kaya dahil mo gustong bago sa buhay, that is an opportunity na pwede mong gawin sa buhay mo. So, penance, prayer, and good work. Ang ito lang tigatabi ka sa penance, multiplication, penance, prayer, wala na pagpakanti, and then, good works o pagkataman sa kapwa. Sa tulangan, napapakusog sila. Awak, nadadaog sa langan, napapakusog ang devotion sa Diyos, saka sa tao, sa kapwa. Because ang multiplication sa awak, sa diri, ang pangagi sa Diyos, ang panglingkod sa iba. That is the point of ako, ang Diyos, sa ibang tao. Kung magiging ka na maray, very good ka. You have celebrated your Lenten observance properly. You can have a good celebration of the resurrection. Bagong buhay. Thank you. Opo. So, napakagaling sa mensahe ni Father Gaite, yung Holy Week. So, tibaan sila kataraan tatay niya ako. Nakatsaat yung sinabi ni Father and isabuhay sa tamanyan yan na talaga ang panahon na magbagong buhay tabi isang buhay. Sa kaday paman huri, ang gabos, arog kan mga babaero, magbasol na kang kasalan, arog kan mga boratsiro. Yan. Ibig sabi ni Father Gaite, panahon na inyo, para sabi nga ni Kayan, talagang naisabuhay niya po ang celebration and Sinada Santa. Yung gaya. Iyo po. Okay, so salamat na lang kay Father Mario Arnold from Gaite. First time na na-interview na po. Bilbiyo po sa RTM Radio Ronda. Father, thank you so much po. Thank you so much. Salamat ma'am, namaray, Monsignor.
magkumpisal ka mo, magkumuna na rin sayang pagsilipin. Ayun. Okay. So, dapat kita magagawin mo na schedule of activity para from time to time, comes by next week, na ikaabot nga to. Magsabay ka ng magkumpisal mo niyan, Bani. Magkumpisal. Sabi ni Father, magkumpisal ngayon ka mo. Uy, dahil si Father nagkondosir ng retreat man tawag kayan sa mga media, digdi sa rinconada. Ngunyan na Semana Santa. May pahabol po na question man sa mga manager. Kung nagkondosir po ka mo yung sa restri, duman sa mga niyalgas sa media, digdi sa rinconada. Sa media, exclusive na media o da. So sa kaas dahil sa ko si Tatay Roxano. Pero kung gusto na makapunta dito, ang kamsadi, kung doon ni Santo sa Pamaki Santo at 6-8 nila. Okay. So, yan muna, mapuputol na ining nito. 12 minutes lang ini, mapuputol na itong Joey. So, salamat sa oras na pinagbuhod mo sa tuya ni Reverend Father Mario Arnold Sugayte and Paris Priest, Kansan Anton, Padua, Bigli, sa Commission of Iriga. So, Father, thank you. And itong Joey ang sa tuyang Mareta, ikan Bigli po sa location para sa Radio Ronda, Siganay sa Paparo. Salamat na maray sa ito, Monsignor Gaite, and kay Ate Bani Tataro sa pakikipag-ulay ta. Katakod kan mga mensahe, pangapudan sa satuyang mga parantabay, lalo na sa mga Kristiyano Katoliko, and daw po nindo, na pag nagagad kita ng kapatawaran, magbago kita, di magiging marayan buhay ta. Asin ang espiritu ta mauumaya ng sa tuyang kalagano kung nagilang-hilang man. Bino, hanap buhay kita, idol. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. 10:25 in the morning. 1:3:16 Hulitan namuot na gayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisayma na magtubod sa iya. Dai magadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa muya mapong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Dan and Amy R. Losenya and Family, San Francisco, Iriga City. Maria Cristina Torla, Dubai, United Arab Emirates. Barangay Council of San Vicente, Baaw, Camarines Sur, care of Punong Barangay Manuel Siliesa, Mr. Jerry Navarez, LTO District Officer, Ligao City, Albay, Mr. Joel Yu, Maritata Section President, Market Site, Iriga City, High School Batch 98, care of Marneli F. Raines, Batch President, Mr. and Mrs. Hansel Gaudencio V. Mago and Family, Zone 2, Santa Cruz Sur, Iriga City, Honorable Ninita O. Fortuna and Family, Punong Barangay, San Jose, Nabua, Camarines Sur. Miss Grace Sanaw, Social Security System, Iriga Branch Office, Iriga City. Punong Barangay Joe, Bagayawa and Family, Francia, Iriga City. Police Captain Miguelito Borromeo, Provincial Officer, Highway Patrol Group, Camarines Norte. Mr. Giovanni Monje and Family, La Anunciacion, Iriga City. La Palacio Resort, care of Mr. Dick and Kids Lucena, San Francisco, Iriga City. Police Lieutenant Jose R. Ablan II, Baaw Municipal Police Station. MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Edgar and Tess Omorog, Zone 3, Bahamas Resort, Sagrada, Baaw, Camarines Sur. Honorable Josefa Cabalquinto, Punong Barangay, San Ramon, Baaw, Camarines Sur. Bureau of Fire Protection, Baaw, care of Fire Marshal Dario Paneri. Sa Indo po Ugabos, Diyos Mabalos, asin mapasatuya mandugod, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar
kan Semana Santa. Asin sa mo yung pong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Maria Janet H. Ibuenga, Social Security System, Iriga City Branch, Iriga City. General Jerry Samudio, Philippine Air Force. Honorable Lito Tataro and Family, Punong Barangay, Santa Cruz, Nabua, Camarines Sur. Dr. Archie Waperina, Buhi, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Ernie Francis and Mayet Nacario and Family, San Francisco, Iriga City. Jail Inspector Attorney Rodolfo Bersosa Jr., District Jail Warden BJMP, Iriga City. Honorable Adela D. Olaso and Family, San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Barangay Kagawad Bernard Guevara, San Isidro, Iriga City. Malayas Lying In Clinic, Santo Domingo, Iriga City. Les Creation Decor and Catering Services owned and managed by Barangay Kagawad Les Boqueron Negrete, San Isidro, Iriga City. Macras Beauty Salon, care of Mr. Peter Almasco, Market Side, Iriga City. Miss Maria Ted Pagio, Doña Rosario Heights Subdivision, Parañaque City. Punong Barangay Victor T. Gastielo, San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Barangay Treasurer Maritsu Borgos Cadag and Family, San Nicolas, Iriga City. Honorable Bebot Munay and Family, Barangay Kagawad, San Nicolas, Iriga City. La Puneraria Maestrado, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, care of John Maestrado and Family. Maria Amparo D. Gamos, 225 De Vera Street, Paho, Mikawayan City, Bulacan. Producers Savings Bank Corporation, care of Miss Joan Ibias, San Roque, Iriga City. Colping Society Philippines Incorporated, Haring Kanaman, Camarines Sur. Engineer Romulo Taduran Dialino, Del Rosario, Banao, Iriga City. And North Caloocan City, Metro Manila. Toots Junk Shop, owned and managed by Mr. Restituto Milgar and Family. Zone 4, Perpetual Help, Iriga City. With cell phone number 0907-631-9615. Engineer Randy Flores, San Isidro, Iriga City. Mr. Tony Boy Galora, San Miguel, Iriga City. Barelas Hardware and Agricultural Store, Balatan, Camarines Sur, care of Risti Barela and Family. Balatan Cable Network, Poblacion Balatan, Camarines Sur, care of Melvin N. Lanoso and Family. Lalas Boutique and Minimart, Poblacion Balatan, Camarines Sur, care of Jesus E. Marquiliero and Family. Susi A. Balawis, San Nicolas, Iriga City. Tayo po kabos, Diyos mabalos, asin mapasatuya mandugod, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangan. Para sa bado na kabloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bamong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamon. Charm Fat Con, bamong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate,
putik, libag. Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigurar na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daí na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulog pa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sad kununyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, Hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat-lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Norian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond. Bamong gumagabloom. Charm Fat Bond. Damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology.
bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng santi mong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield ko. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield ko. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lulian, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Lulian, ang hindi nagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso.
The Unified Products and Services with its unstoppable Supremo team is undertaking an outreach activity sa satuyang probinsya ngunyan, partikular mismo sa Baaw kan sa indang produkto na sodium ascorbate absorbency, non-acidic and alkaline vitamin C, a very timely product ngunyan na mainiton. Pwedeng magpartisipar kita asin makatabang sa Wellness Mission Drive 2023 na ini para sa mga taga-Baaw. Pag nagbakal kita nin sarong kahon, 750 pesos containing 100 capsules of sodium ascorbate absorbency. Tutumbasan yan kan Unified din sarong kahon. Libre, free na iduduna rin da sa recipient. Ang deadline kan pagboronyog na tabang na ini. Buy one, donate one kan Unified and Benevolent Donors ay sa March 28 to 30. Please inquire in contact 09-456-75519 09-456-75519 The names of all donors will be mentioned on March 31 Friday. Ano man ining sodium ascorbate na ini, naimbinto ini kan sarong doktor na nagkaroon ng Nobel Prize Award noong 1954 na si Dr. Linus Pauling. Magtarabangan kita tanganing ining epektibong maray na sodium ascorbate absorbency, makatabang na maray sa satugabos lalo na sa pagprotekta laban sa COVID-19. Diyos mabalos and welcome donors.
puso ko inaalay sa'yo. Inaalay sa'yo. Sa pagsapit ng dilim, ako'y naghihintay pa rin sa